parte na ng kulturang Pilipino ang maraming kasabihan at pamahiin ng mga matatanda. Ang mga ito ay naituro na rin sa mga paaralan. Maraming naniniwala rito at meron din namang hindi, lalo na sa panahon ngayon. Ngunit wala namang mawawala kung paniniwalaan at susundin ng mga ito, gaya na lang sa pagbubuntis. Marami ang pinagbabawal at pinapagawa sa mga nagbubuntis. Narito ang ilan sa mga kasabihan. Pag blooming ang buntis, babae ang anak. Pag tamad mag-ayos ang buntis, lalaki daw ang magiging anak. Kung anong kinakain siyang bunga, ito ay ang sa paglilihi. Kapag napaglihan mo daw ang ganito, may konting mapapansin ka na ganun nga si baby. Kung anong madalas gawin ni mommy nung nagbubuntis, ganun din si baby pag lumaki. Kunwari si mommy daw habang nagbubuntis ay laging nagagalit o kaya iyakin. Kapag lumabas na si baby, ganun din daw siya hanggang sa lumaki. Bawal magpintas o ipalupot ang tawel sa leeg o ulo. Maaaring yung pusod o umbilical cord ng bata ay pumulupot sa leeg niya habang nasa tiyan. Bawal ang maglagay ng cuticle sa kuko kapag 7 months na. Mas maganda daw kasi na cleaning na lang ang gawin sa mga kuko. Kasi sabi dito daw tinitignan ng dugo ng buntis kapag mga nganak na. Maglagay ng binkis. Nilalagay ito sa may itaas na parte ng tiyan para daw ang sipa ng bata ay hindi masyadong maramdaman ang sakit. Maglagay ng medyas kapag matutulog para daw yung lamig hindi pumapasok sa katawan at para maiwasan din ang pamumulikat. Bawal pumunta ang buntis sa sementeryo. Maninigas daw ang tiyan at pwedeng mahirapan mga anak. Pwedeng makipaglamay pero huwag sisilip sa patay. Baka daw manigas ang bata sa loob ng tiyan. Kapag ililibing na ang patay, dapat nauuna ang buntis papunta sa sementeryo para daw hindi sumudod ang baby sa patay. Bawal maligo ng hapon at bawal din matulog ng hapon para daw hindi pulikatin. Bawal mag-soft drink ang buntis. Kapag daw kasi umiinom ka ng soft drink, ang ulo daw ng bata ay titigas. Bawal magpabunot o kahit anong treatment sa ngipin. Maaari daw kasi maraming mawalang dugo. Pwede naman daw yung cleaning lang ng ngipin. Pero ayon sa matatanda, mas mabuting huwag na lang. Bawal nakatambay sa may pintuan, nakaupo sa hagdan, at bawal din yung hindi natatapos ang step sa hagdan o urong-sulong sa hagdan. Mahihirapan daw ang buntis mga anak. Maaari daw na mag-urong-sulong ang baby kapag ilalabas na. Huwag nagpapahamog. Mahihirapan daw mga anak. Itigas ang ulo ng bata. Kapag pupunta sa simbahan, lagyan ng holy water din ang tiyan. Pahiran din daw ang tiyan para daw pag nanganak, madaling ilalabas ang baby. Kapag nandyan na si baby, pusuotin ng mga napagluma ang damit. Kahit isang pares lang, basta importante makapagsuot ng lumang damit. Para daw pag lumaki na ang baby, matipid sa lahat ng bagay at hindi laging naghahanap ng bago. Bawal magpagawa ng bahay habang buntis. Ito ay di maganda lalo't may naghuhukay. Ito ang hindi iwasan, ang paghuhukay habang buntis. Kapag gusto maging singer yung baby, habang nasa tiyan pa lang makinig ng mga music, mas maganda daw kung matatas na tono ng awitin ang patugtugin.
bawal magtahi habang buntis kasi baka daw magpulupot yung umbilical cord o baka daw magdikit-dikit ang mga daliri ng bata o magsara daw ang mga open holes ng body part ng bata. Kailangan maligo kapag bumindol. At bawal tumingin sa buwan or eclipse kasi mabubugok daw si baby. Kapag ang butis ay kumain ng kambal na saging, kambal din na magiging anak nito. Bawal kumain ng talong o kaya puso ng saging dahil magkukulay talong ang bata pag umiyak. Dapat ibigay daw lahat ng gustong kainin ng isang buntis na naglilihi para hindi mahunan. Kapag gusto mo na anak na matalino, ipaglihi ito sa mani. Bawal din daw pumunta ng binyag kapag ikaw ay buntis kasi magkakadaigan daw ang mga bata. Bawal tumambay sa may pinto ang mga kasamahan sa bahay. Mahihirapan daw mga anak. Magsuot ng black shirt pag natutulog, lalo na kapag sa mga probinsya. Baka daw uhani ng tik-tik ang baby mo. Uminom ng hilaw na itlog bago mga anak para madulas si baby. Huwag maligo sa gabi kasi magiging sakitin si baby paglabas. Maglagay ng matulis na bagay sa may bintana para hindi aswangin. Chinese pamahiin. Kapag buntis, bawal umaten ng kasal. Pero sakali na mga aten ka, bawal daw nakaharap yung tiyan mo sa bride. Chinese pamahiin. Bawal maglipat ng bahay o mag-ayos ng mga furniture, lalo na ang kama. Magsuot ng kahit na anong ginto sa katawan, wag lang kwintas para kontrabati sa mga masasamang espiritu at aswang. Dapat daw maglagay ng red or black na tela sa may tiyan pag di makatulog. Kung ano ang pinakauna mong kinain habang naglilihi ka, ayun na magiging kulay ni baby. Huwag daw magpapapak ng bigas para daw hindi madumi ang ulo ni baby kapag lumabas. Pero ang iba kapag napagliha ng bigas ay magiging sobrang puti ang anak. Huwag kakain ng crabs o pusit. Bawal magluto, mainitan si baby. Bawal kumain ng luya kung ayaw mong maging 13 ang daliri ng iyong magiging anak. Bawal kumain ng dinuguan, iiting si baby. Bawal kumain ng mais na bunggi kung ayaw mo daw maging bingot ang iyong sanggol. Iwasan ang mga kakaibang mga prutas gaya ng mangga kung ayaw mo maging babali ng iyong anak. Duhat para di maitim si baby. Santol para daw huwag kang magka-goiter. Mabolo para daw huwag maging mabalahibo o mabalbo ng iyong sanggol. Pakwan, huwag daw kainin ng isang buo para hindi mabilaukan.